Edukasyon ang susi sa kahirapan. Yan ang nakatatak sa isipan ng bawat Pilipinong naghahangad ng isang maginhawang buhay at makatakas sa siklo ng kahirapan. Isa si Myrna ng Barangay de la Paz sa maraming kabataan na nangangarap magkamit ng diploma sa gitna ng paghihikahos. Pangalawa sa 6 na magkakapatid. Hirap silang pag-aralin ng kanyang ama na isang tricycle driver at ina na simpleng may bahay lamang. So sabi nga namin, itong bahay namin na to dati square lang talaga siya. So sama-sama kaming natutulog. Okay, dito sa floor na to. Dahil sa desidido makapagtapos ng pag-aaral, ay sinubukan niyang pumasok sa isang pampublikong universidad. Pamasahe pa lamang sa araw-araw ay hindi na kinaya ng kanyang ama, kahit gawin pa nitong araw ang gabi sa pamamasada. Napilitan na huminto muna sa pag-aaral si Myrna, ngunit nalaman niya ang tungkol sa libreng pag-aaral sa City College ng San Fernando. Dito na nagsimulang magbago ang kanyang buhay bilang estudyante. Kumuha siya ng BS Education sa City College. Wala siyang binayarang matrikula. Isinama pa siya sa mga binibigyan ng cash grant bilang scholar ng lokal na pamahalaan. Sobrang nakatulong sa amin yung City College of San Fernando. Simula nung nag-aral kami ng ate ko, sabi ko nga, we were the last batch na of takers doon sa City College of San Fernando. Yung ate ko, hindi ito yung first course niya. Nag 2 years siya ng nursing, but financially, na-stop siya. Okay, ako din, nag-first year na ako sa DABCAT, so talagang bumalik kami na ate ko. So, nag-start kami from the beginning. Yung age namin, parang mas matanda na kami dun sa mga kaklase namin. Kasi sila nag-uumpisa pa lang, kami, bumalik lang kami. So, sobrang laking tulong niya kasi nung nag-aral na kami ng kapatid ko, tapos by the time na nag-graduate na kami, natulungan namin yung family namin. Bagamat hindi natahak ni Myrna ang pinapangarap na kurso sa City College of San Fernando, natagpuan niya ang tunay na inaasam ng kanyang puso, ang pagtuturo at ang pagiging isang mabuting guro. Education is not my first course. Okay, ang gusto ko is mass communication. Pero financially, hindi namin kaya. Kasi mahal ang mag-aral ng mass communication sa malaking school. Pero ito, dumating ang City College of San Fernando, nakatulong siya ng malaki sa amin. Although, hindi ko gusto ang education, pero later on, dahil sa City College of San Fernando, na-mold kami doon sa kung ano kami ngayon. Nagtapos siya sa City College sa taong 2013. Pumasa sa Licensure Examination for Teachers o LET. Simula noong 2013 hanggang ngayong 2019, nananatiling above national passing rate ang LET result ng mga estudyante ng City College of San Fernando. At ang pinakamaganda sa City College of San Fernando, kapag graduate ka ng City College of San Fernando, priority ka ng syudad ng San Fernando. Makakakuha ka agad ng trabaho dahil isa kang scholar ng Balen. Pagkatapos ng matinding pagsusunog ng kilay at inspirasyon mula sa nagsusumikap na magulang, ngayon ay isang full-time teacher na at assistant school principal si Myrna sa isang pribadong paaralan sa syudad. Sa kanyang mga estudyante, itinuro niya ang kahalagahan ng pagsusumikap upang magkamit ng edukasyon. Ngunit hindi natuldukan kay Myrna ang tulong ng City College sa kanilang pamilya. Dito na rin nagtapos ng kolehiyo ang kanyang 2 kapatid na mayroon na ring magandang trabaho. Ang kanyang ama ay hindi na kailangang kumayod na tila kalabaw. Ang kanilang pamilya ay nakaahon na sa kahirapan ng buhay. Without City College, nasan kaya ako ngayon? Okay? So because of City College, nandito ako ngayon. Meron akong regular na work, no? Nakakatulong ako regularly sa family ko, no? Financially. Okay? So pagkatapos ng bunso namin, okay na kami lahat.
Sa loob na 11 taon, marami na ang naging produkto ng City College. Hanggang sa ngayon ay patuloy itong sandalan ng mga mahihirap na kabataang Fernandino na gustong makapag-aral. Simula po sa funding, magsimula po sa pagtayo ng ating building. Ito ho, naitayo ng 2012 sa tulong na rin po ng city government. Pati na ho yung let review ng ating mga education students. Kasama ho na libre sa ating mga sa 4th year students ng education. So lahat po na yon para po maitaguyod ng ating mga kabataan at makasigurado na may quality education dito po sa City College of San Fernando. Sa City College, ang mga Fernandino na kagaya ni Myrna ay laging una. Ang pinto ng kolehiyo ay nagsisilbing lagusan tungo sa higit na maliwanag na kinabukasan. Sa City College, laging Fernandino first.